Top secret mo? Ang top secret ko po ay nagkaroon po ako ng relasyon sa aking first cousin. Kaya mo bang makipagrelasyon sa pinsan mo? Meron akong ibang kilala, kayang-kaya nila. Pero palabas lang nila na pinsan nila yung kasama nila. Oo, sinasabi cousin, yun pala, cousin tahan. Charot with harot. Yung iba, pero yung top secret caller natin last time, ibang klase. Nakarelasyon niya ang kanyang first cousin. Hindi niya raw mapatawad yung sarili niya. Well, akala talaga natin ganun kadali magpatawad. Sabi ko nga sa kanya, ikaw ang nagdesisyong kulungin ang sarili mo. Nasa sayo ang susi kung gusto mo nang palayain ang sarili mo. Hindi mo malalasap ang kalayaan kung hindi mo patatawarin ang sarili mo. Pero nashock ako nung sinabi niya na hindi lang basta-basta may nangyari sa kanila ng pinsan niya. Nagkaanak pa sila. At habang buhay, pinapaalala sa kanya ng anak nila yung nangyari sa kanilang dalawa ng pinsan niya. Napakakomplikado talaga ng sitwasyon ng ibang tao. Hindi ko na alam kung anong may advice ko dun kasi nga, yung programa ko na Top Secret, wala naman pong advice-giving portion. Kailangan nyo na mag-send ng GCash pag kailangan nyo ng advice. Siguro ang purpose ko lang talaga sa buhay kong ito ay yung makinig. Kasi wala naman sa akin talaga lahat ng sagot eh. Minsan sa ibang tao wala rin naman yung mga sagot. And somehow that is the beauty of life. Tayo mismo sa sarili natin ang hahanap ng sagot sa mga tanong natin. Tayo mismo ang gagawa ng paraan para masolusyonan natin ang problema natin. O madalas, tayo ang makakadiskubre ng mga lugar na magpapagaan ng buhay natin. So kung may pagkakataon kabisyo na makinig sa kaibigan mo o sa ibang tao na basta alam mong bigat sa nararamdaman ngayon, makinig ka lang. Dahil hindi naman kailangan minsan ng tao na advice o puro daldal. Just a listening ear is already enough. Pera din pwede. Charot, darot. Anyway, kabisyo, makakapiling nyo ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rakitera. 9:00 ng gabi hanggang hating gabi. At eto na nga po, ibibigay ko na ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. Lumaban si tatay para makapiling ang pinakaaantay niyang apo ngayong Pasko. Uy, lumaban si tatay para makapilang ang pinakaantay na apo.
Iba raw yung pakiramdam kapag yung tatay mo nagkaroon ng apo sa iyo. Kaya ngayong Pasko, wag mo nang bigyan ng kahit anong regalo. Pinakamagandang regalo, bigyan mo ng apo. Diba? Pama, wala na akong maibibigay na ibang regalong material na bagay sa inyo. Apo, okay na ba yun? Okay, pero iba yung pakiramdam kapag ang sarili mong tatay ay nag-aagaw buhay at gagawin niya ang lahat para masaksihan ang pagiging magulang mo. Abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kapiling si DJ Raketera at ikay nakatutok dito sa 90.7 Mob Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Rocky's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya! May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Ramdam na ang Pasko sa Love Radio. Basic!